Hello guys, for our second lecture, let's discuss the Java syntax and variables. Basic Java syntax. Case sensitivity. Java is case sensitive, which means identifier hello and hello would have different meaning in Java. So, in Java guys, make sure po pag po gagamit tayo ng mga identifier is we use the proper case. For example, paggamit ng string. Kay string po dapat po is lagi siyang naka-uppercase si S, yung starting letter po niya. And paggamit po kay public, kay void, and kay main, dapat po is naka-lowercase silang lahat. So if may error yung program nyo, check nyo po is yung case sensitivity. Baka po nandun yung error nyo. And lalabas naman po siya kapag po dun yung error nyo pag case sensitive is magkaka-red line po siya sa ilalim. Next one is class names. For our class names, the first letter should be in uppercase. If several words are used to form a name of the class, each inner word's first letter should be in uppercase. So, ang tandaan nyo po pag gagawa po tayo ng class name is gagamit po tayo ng Pascal naming convention. Ang Pascal naming convention is simply as ang first letter po ng mga words na gagamitin natin is naka-uppercase. For example po dito, kay first quiz, naka-uppercase po si first letter ng F, then si Q ng quiz, then kay grade calculator, si G at si C, kay hello world, si H at si W, and kay goodbye world, which is G and W. So, kay class name, gumagamit po tayo ng Pascal naming convention. And in programming file name of the program file should exact match the class name. When saving the file, you should save it using the class name. And remember, Java is case sensitive. And append.java to the end of the name. If the file name and the class name do not match, your program will not compile. So, yung ginagawa po nating class is make sure po na wag nyo na pong babaguhin yung class name na ginawa natin after creating it. So, kapag po nasa source code na tayo, huwag nyo na pong galawin si class name nyo. Kasi po, pag po binago nyo yun, I am sure na magkaka-error po yung program nyo. And sa Java po or sa Eclipse, hindi na po natin kailangang ilagay po si .java. Pero po sa nagamit po ng Jedona and Codiva.io, make sure po ang extension nyo is .java. For example, is makikreate po kayo ng main method or ng main class, ang pangalan po dapat is main.java. Public static void main string args. Java program processing start from the main method, which is a mandatory part of every Java program. Kagaya po ng sinasabi ko lagi, nag-uumpisa po lagi mag-execute or mag-run yung program natin kay public static void main. So, in every programming in Java po, dapat po is meron po tayong main method para po mag-start yung program natin. So, ito, ang pagbuo po ng main method is nag-uumpisa kay public, which is the modifier, then static, void, then yung pangalan po ng main method natin, which is main, then sa loob po nito is string args. Next one is main method names. All method names should start with a lowercase letter. If several words are used to form the name of the method, then each inner word's first letter should be in uppercase. So, paggawa naman po kay method name, we are using camel naming convention. So, isipin niyo po yung camel, ganun po yung paggawa ng method name, which is yung dulo po niya is lowercase, then yung second word po niya is uppercase. For example po is, isang word lang po yung gamit, compute, lowercase po siya. Then, for example naman po, dalawang word yung gagamitin natin, which is grade calculation. Si grade po is naka-lowercase yung first letter niya, then kay calculation po is naka-uppercase si C. Then, user info input, 3 words po. Ang gamit po natin is lowercase si user, uppercase si I ng info, then uppercase din si I ng input. And first function, 2 words, ang gamit po natin is lowercase si first, then uppercase si function. So, paggawa po ng method names, we are using camel naming convention.
So, napapansin nyo po is, balik po tayo kay main method, is naka-lowercase po yung pangalan ng main method natin, si main. Next one is statement and expression in Java. A statement is the simplest thing you can do in Java. A statement form a single Java operation. So, kay statement po, nandyan po yung mga different Java operation. Nandyan din po yung ginagawa natin. For example, yung na-experience natin or na-encounter na natin si system.out.println. Isa po siyang kind ng statement. And dun sa example ko po last meeting, which is yung paggawa ng variable, isa rin po siyang kind of statement. And also, yung pangalan ng package natin, yung mapapansin nyo sa upper corner ng source code natin, isa po siyang kind ng statement. Modifiers in Java programming. Access modifiers. Si default, public, protected, and private. Default, kapag po wala tayong nilagay na modifier. Public po, which means pwede pong i-access nung different class. Basta po nasa loob siya ng project natin. Kay protected po, we will explore it sooner. And kay private, which mean ang pwede lang pong mag-access sa syntax or source code na yun is yung mismong class na yun. And the non-access modifier. Final, abstract, and strict FP. So, kay non-access modifier, dagdag functionality po siya. And may experience and or ma-encounter naman natin siya sa mga future topics natin. Basta ang tandaan kay access modifier, siya yung nag-govern ng control and access level, while kay non-access modifier, hindi po siya nagbibigay ng control, access level. Ang binibigay lang po niya is additional functionality. Comments. Comments can be used to explain Java code and to make it more readable. It can also be used to prevent execution when testing alternative codes. And there are two types of comment, which is the C-style comment or the one-line comment. Then, ganito po yung paglagay niya. Double slash, then yung comment. Then, the C++ style comment or the multi-line comment. Slash, then asterisk, then yung comment sa loob, then closing, asterisk, then closing slash. So, ano po ba ang advantage ng paggamit natin ng comments? Kapag po masyadong marami na yung program natin or source code natin, mahihirapan na po tayong hanapin minsan yung ibang method or ibang functionality. So, for example po is, nagbabasa tayo ng libro. Kapag po nasa malayong page na tayo, nahihirapan na po tayong hanapin yung page, kaya po gumagamit tayo ng bookmark. So, kay Java po, comment naman po yung ginagamit natin. Next one is the variables in Java. Variables are locations in memory in which values can be stored. They have a name, a type, and a value. Before you can use a variable, you must declare it. Pinakita ko po sa inyo last meeting kung paano ba mag-declare ng isang variable and paano ba i-output ang isang variable. And now, I will explain it further and di-discuss natin yung structure niya. First of all, pag po magde-declare ng variable, kailangan po natin ng variable type. And next po is variable name. Equals variable value, then huwag po laging kakalimutan si semicolon. So for example, si string. String po yung variable type natin, then ang pangalan po ng variable natin is si school. Then ang laman po ni school is si iTech. Then nasa loob po si iTech ng quotation kasi po textual data siya. So tandaan, kada textual data nasa loob ng quotation. And then sa dulo po is semicolon. And another example po is int, which is integer, number. Then year is equal to 2021, the current year po, then semicolon. Pansin nyo po is pag nagamit po tayo ng words or mga textual data type, nilalagay po natin siya sa loob ng quotation. While pag naman po mga numbers is hindi natin siya nilalagay sa loob ng quotation. And Java data types, there are two kind of data types. Una po is si primitive data types and next one is the non-primitive data types.
Si primitive data types ay nahahati rin po sa dalawang klase, which is the Boolean type and numeric type. And si numeric type po is nahahati rin po ulit siya sa dalawang klase, which is the character value and integral value or number. And si integral value po is nahahati ulit siya sa dalawang klase, kay integer naman and kay floating point. So kay Boolean type, ang tawag po sa kanya is Boolean. Kay character value is char. Parang sinasabi lagi pag nag-joke, char. Then kay integer is byte, short, int, and long. Kay floating point or mga decimal is float and value. And kay non-primitive data types, we are using string. Most commonly used po siya kapag ang gagamitin natin or ang de-declare natin is mga words and array and etc. pa. So si array po, ma-explore po natin siya in the future. Primitive data types. A primitive data type is predefined by the programming language. It means included na po siya sa mga programming language. The size and the type of variable values are specified. It has no additional methods. So, si size po ng primitive data types is included na rin siya. Hindi natin siya pwedeng baguhin. And wala pong additional methods na pwede tayong gamitin kapag kay primitive data types. And ito nga po yung mga data type kay primitive, which is the byte. 1 byte, ang kaya lang po nating i-store sa kanya is -128 to 127. Then kay short naman po is, ang pwede lang po nating i-store sa kanya is -32268 to 32767. And kay integer, ang pwede lang pong store sa kanya is -2147483648 to positive 2147483647. Then kay long, ang pwede po natin i-store sa kanya is -9223372 and so on to 9223372 and so on. So ang tandaan nyo guys, kapag kay byte to long, kay byte, short, int, long, whole number po yung value dapat na ilalagay natin sa kanya. So, itong mga number na to is ito yung mga value yung kasya sa kanya. So, next naman po is kay float. Float and double, which is the decimal. So, kay float, store fraction numbers sufficient for storing 6 to 7 decimal digits. So, ang kaya lang pong decimal digits niya is 6 to 7. Kay double naman is 8 bytes. Store fractional number sufficient for storing 15 decimal digits. So, kapag gusto nyo mas mahaba yung decimal digit na makikita nyo, you can use float. And the another one is the Boolean. Store true or false. Ang pwede lang po natin ilagay sa kanya is true or false. So, tandaan nyo, kay Boolean, true or false lang. Then, kay char, store a single character or letter or ASCII values. Ibig sabihin po is kay char, ang pwede po natin ilagay is yung mga single letter lang, uppercase man siya or lowercase, or yung mga special character. And non-primitive data types, these data types are not actually defined by the programming language but are created by the programmer. They are also called reference variable or object reference, since the reference a memory location which stores the data. So, ang mga example nito is string, array, classes, and interface. But, magpo-focus po muna tayo ngayon kay strings. Kasi po, advanced na po si arrays and classes and interface. But in the future is madidiscuss din naman yung tatlong to. So, kay string, familiar naman kayo kasi nagamit na natin siya. Ang ini-store po natin kay string is mga words. And, pwede rin po ilagay sa kanya is number kasi po ang storage niya is kahit ilan po. So, yung iba po kasi napansin ko sa nag-create nung variable, gumamit po ng string kasi po nag-error daw yung integer pag sa contact number, so string po nila nilagay. So, pwede pa naman po yun. Kasi hindi pa naman po na-introduce yung ibang data types. And primitive versus non-primitive data types. Primitive types are predefined. It means nasa loob na nga po siya ng Java natin. Non-primitive types are created by the programmer and it's not defined by Java except for string.
Non-primitive types can be used to call methods to perform certain operations, while primitive types cannot. So, explore pa po natin kung bakit po ba sinabing pwede palang tumawag ng mga methods si non-primitive type, kagaya po ni string and ni classes. And a primitive type has always a value, while non-primitive types can be null. So, kay primitive types, kahit po wala tayong ilagay na value dyan, is may value po siya, which is yung size niya. While kay non-primitive type, case na string po, kay na class, pwede po siyang null. Ibig sabihin po ng null is walang laman. Nothing. A primitive type starts with a lowercase letter, while non-primitive type starts with an uppercase letter. Makikita nyo po siya later. The size of a primitive type depends on the data type, while non-primitive types have all the same size. So, kay non-primitive po, wala po siyang size. Pare-pareho lang po sila, while kay primitive is depende po kung ano pong variable type yung gagamitin natin. So, let's create a project. File, new, then Java project. And ang pangalan po ng project ko is profile. I will use default location, then make sure na naka-check si JRE, then create separate folder, click next, then uncheck po si create module info, then click finish. Okay, nagawa na yung project ko, hanapin ko lang siya dito, then ito siya, yung folder na to. Click ko lang tong arrow, then click kay source, right click, new, then create new class. So, in creating a class, package po, lalagyan natin sample. Then, yung name, pag po yung class nyo is, sa kanya nyo po ilalagay yung main class, commonly, ginagamit po is si main. But for this instance po is, ang gagamitin ko po, I will show you how to use the Pascal naming method. So, ang gagamitin ko pong name is my profile. And click finish. So, ito na po yung source code natin. Then, ito po yung, clear ko lang siya. Ito po yung output natin. Sa mga nalilito po sa pagpasa, ito po yung source code, which is dito po natin ine-edit yung program natin. Then, ito po yung output, which means dito po nalabas yung output na gusto natin i-display sa program natin. In this project, I will output my name, my age, my weight, my height, my contact number, and also my status. So, kita nyo ba guys? Isa po itong comment, which is a single line comment. So, ito po yung class name natin. Lalagay ko rin po siya sa comment. And don't worry if magre-read yung line nyo kapag naglalagay kayo ng comment. Hindi naman po siya executable sa program natin. So, kahit may read po siya is magra-run siya. Ngayon naman po is magde-declare ako ng main method. Mag-uumpisa sa modifier na public, then static, and return type po is void, and main, then string, args, then curly brace. Okay guys, may error po siya pero hindi po pinapakita ni Eclipse, which is main. Dapat po sa main method, masanay po tayo na ang gagamitin natin ay yung camel case. So, I will need to lowercase po si main. And sa case sensitivity naman po, for example, is baguhin po natin si public, gawin natin siyang uppercase si V. So, mag-error na siya. Yan po yung ibig sabihin ng case sensitivity.
So, we need to make sure po na naka-lowercase yung mga dapat na naka-lowercase, then naka-uppercase yung mga dapat na naka-uppercase. For example, si my profile naka-uppercase sa M, then kapag ginawa ko siyang lowercase, mag-error na po siya. So, isa po siya sa common mistake or common errors na hindi mabilis makita, yung uppercase and lowercase. Then, let's try to run if may error ba. Ayan, wala. So, ngayon po is de-declare ako or ilalagay ko po yung name ko. Then, hahatiin ko po siya sa first name, middle initial, then last name. So, ang gagamitin ko po is string kasi po ang name is word. String, then first name is equal to Jasper. And guys, kapag po magde-declare tayo ng variable, we are using camel case. Or, small letter po yung F, then yung second word natin is uppercase. So, hindi po error tong color yellow na to. Ibig sabihin po, sinasabi po ni Eclipse na hindi pa natin nagagamit tong variable na to. So, ang tawag po sa ganito is isang variable. And, next po is, magagawa po ako ng variable for my second name, for my last name. Last name is equal to Garcia. Then, for my middle initial po, I will only use char kasi isang letter lang naman po siya. Middle in. Then, equal to M. So, pag po single letter, single quotation lang din po yung gagamitin natin. Okay, tapos na po ako kay name. Sunod ko naman pong i-declare is yung age ko. In my age, I will use integer. Because ang age po is whole number. I can also use byte pero mas prefer ko po, suggest ko na rin po sa inyo is integer po yung gamitin. To make sure po na yung value or yung storage niya is malaki kaysa kay byte. Int age then equal to ano yung age ko? 22. Then after that is my weight. In my weight, I will use double and I will input weight is equal to 73.3. I use double po kasi ang weight po is possibly may decimal point. 0.5 na pala siya. Then, semicolon. So, data type, variable name, then variable value. Ganun po laging structure niya. Then, next is height. Int height is equal, yung height ko, 171 centimeter. So, ngayon naman is may contact number. So, I will use long. Contact number is equal to 63949188771 and then semicolon. So, kapag po gagamit tayo ng long, ang sa huli po laging ng value natin is capital L. And kay double naman po, capital D. Then, control save. Okay, next one is yung boolean na variable. Boolean, then variable name is my status. Or palitan na lang natin siya ng if single is equal to false. So, kay boolean, ang pwede lang natin gamitin sa kanya is true or false. And wala na po siya sa loob ng quotation. Because sa boolean po is basically true or false lang siya. Yun lang yung pwede natin gawing value sa kanya.
And magagamit po natin si boolean kapag po nasa mga conditional statement part na tayo. And okay, ngayon naman po is i-output ko po siya or di-display ko siya. First is my name, system.out.print. Then, sa loob po nito, lalagay ko po si last name, si variable name, which is ito po, si last name ko. Then, to add po, just plus sign. And then, si first name. And then, si middle name. Or si middle initial. So, pansin nyo guys, may error siya. So, ang error niya is, ibig sabihin, hindi nagtugma si last name ko dito, yung pagkaka-declare ko ng last name dito, then pagkaka-declare ko dito. So, dito is naka-uppercase siya, so dapat naka-uppercase din ako dito. Then, let's try to run. So, Garcia, my last name, then Jasper, my first name, then my middle initial is M. So, kapag po ganito yung style, pwede nyo pagsama-samahin yung mga variable sa isang output. Pero we need to put space para maging readable siya. So, all you need to do is plus, then quotation, then space. Then, I will input a comma. So, bakit? Kasi nga, textual data yung nilagay ko. So, in this part, plus sign, then quotation, then space, para magka-space. Bigyan mo siya ng space. And then, finally, plus sign, then quotation, lalagyan ko siya ng dot. Tatapusin ko na siya. And then, let's try to run if readable na ba siya. Ayan, naging readable na. Garcia, Jasper, M. Okay, next one naman po is, i-output natin is yung age ko. Same procedure, system.out.print. And then, quotation. So, quotation, ibig sabihin is maglalagay tayo ng textual data. So, I will input age. Then, plus. Then, yung variable na yon, saan natin kukunin si age? Ito si age. Then, age. Enter. Then, let's check. So, lumabas na po si age ko. So, una, yung iba ko, napansin ko kasi sa inyo, ibang nagawa na activity is naging straight line yung kanila. Kung gusto nyo maging readable yon, gawin po natin ng line break or LN. So, ayan. Pumunta na siya sa ilalim. Then, dadagdag ko lang si name dito para maging formal siya tignan. Then, plus sign. Okay, I will just copy na lang para mabilis. Yazam. Okay, tapos na. So, makikita nyo guys, is nilagay ko si weight, then yung variable name na ginamit ko, which is si weight. Then, kay height, variable name ni height. Then, kay contact number, variable ni kay contact number. Then, kay single, then variable ni single. Ganun lang po ka-easy or ka-basic yung pag-output natin ng mga variable. Pwede rin naman pong gawin yung ganito. Then, let's try. As you can see is, lumabas din naman siya pero nilagyan ko po siya ng label kasi gusto naman lagi natin may label para mas okay siyang tignan at maging mas formal siya. So, let's try to run it again. Then, lalabas na po sa output natin my name, my age, my weight.
73.5 kilograms. Pwede pa po natin siyang lagyan dito ng kilograms. Then height 171 centimeters. Then contact number, my number, then single, false. Ay, single pala ako. Okay, then true. Then ayan, single na. And that's our lesson for today. Kung gusto niyo po siyang i-try, you can try it po sa activity na pinagawa ko kasi same output lang naman yon. Pagbabago lang kayo ng konti para rin ma-exercise kayo. And if may question, let me know. PM me po dito sa Teams. Goodbye.